sissyloves, meron na naman po ulit tayong bagong video. At ang aking isi-share sa inyo ngayon ay yung napanalunan ko sa pag-giveaway ni Sis Chery Vlog. Ilalagay ko po yung picture ng kanyang YouTube channel dyan. Ipapakita ko po sa inyo. I-unboxing natin yung aking napanalunan sa kanya. Sobrang excited na ako mga sissyloves. Kaya hindi ko napapahabain tong aking intro. Mag-umpisa na tayo. Subscribe nyo yung kanyang channel ni Sis Chery. Marami siya palaging mga haul video. Kung mahilig kayo sa mga haul video ng makeup, pati sa mga pagluluto, tapos mga travel vlog, ang gaganda ng mga video content po ng kanyang channel. I-subscribe nyo po si Sis Chery. Ilalagay ko po yung picture ng kanyang channel dyan. Ilalagay ko. At palagi rin po siyang may pag-giveaway. Join kayo mga sissyloves. Salamat. Ito siya. Ayan, ang nakabox pa siya, OMG. Sobrang excited na ako. Bago kong umpisahan tong video na to, mga sissyloves, disclaimer lang po, hindi po ito sa pagmamayabang sa aking mga napanalunan. Gusto ko lang talagang i-share sa inyo kung ano yung mga napanalunan ko. For the sake of my happiness na rin. Kasi sobrang saya ko mga sissyloves. Kusang ko na po siya mga sissyloves. Saglit lang po Nakalagay po siya sa plastic. Bubuksan ko na rin siya sa plastic. OMG talaga. Wala na akong masabi na napapa-OMG na lang ako. Ay, OMG, ang saya. Ito na siya mga sissyloves. Ayan. Iisa-isahin ko na po siya sa inyo. Uunahin ko na muna yung mga Victoria's Secret na pabango at lotion. Nandito pa siya sa box. At meron pa dito sa loob. Kukunin ko lang para sila na yung uunahin ko. Ito. First product, ayan po. Ang ganda-ganda niya. Victoria's Secret Flower Trip Lily plus Amber. Aamuyin ko. Ang bango niya. Sumunod naman itong isa pang pabango. Ayan. Kinuha ko dito sa loob ng black, dito sa pouch. Victoria's Secret, Good Vibes or Goodbye. Nakikita ko lang to dun sa video ni Sis. Ngayon, hawak ko na siya. Ang saya-saya naman. Ay, ang bango niya. Amoy siyang parang vanilla. Ganun. Na may flower scent. May ang bango. Sumunod naman ito. Inalis ko rin to dito sa loob ng pouch magkasama. Sila nito. Lotion din siya na Victoria's Secret. Good Vibes or Goodbye. Ayan. Sumunod naman itong lotion din na ganito siya.
At ito ulit, bali dalawa siya. Ayan. Saya-saya ko. Uumpisahan na natin dito. Ang dami niya. Hindi ko madampot. Sobrang saya ko. Ito siya. Ang daming lipstick. Maybelline Vivid Matte Liquid. 8 piraso. Ayan. 8 pieces. At iba-iba yung kulay niya. Ayan po. Ayan siya mga sissyloves. 8 piraso. Hala, ang saya naman. Sunod naman mga sissyloves, itong ayan siya. Maybelline The New Master Strobing Stick by Space Studio Illuminating Highlighter. Salamat po sis Chery sa mga ito. Ayan siya. Next naman itong Revolution. Makeup Revolution London The Matte Blush. Ayan po siya. Naku, ang saya naman. Sunod naman itong Ulta Beauty Finishing Powder Lightweight Matte Finish. Ayan po siya. Ito naman yung sunod. Burst Bees na lipstick po. Ayan. Ang ganda ng kulay niya, nude. Sunod naman itong Burst Bees na lip shimmer. Ayan mga sissyloves. Pagpasensyahan nyo na ako sissyloves kung parang biglang napapaos yung boses ko kasi umaatake na naman yung allergy rhinitis ko. Kasi madaling araw ngayon. Dito kaya pinil ko na rin siya kasi gusto ko na din siyang makita isa-isa. Ito naman po Grove Collaborative Mint and Argan Lip Balm with Hydrating Chia Seed Oil. Ay, oh my God, ang ganda. Ito yung loob niya. Ayan po siya. Nakaka-excite silang gamitin lahat.